The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mismo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Miyerkules at live na rin tayong napapakinggan sa 90.3 Radio Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Aportabac, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Mga kaibigan, isang ina mula sa Taysan, Legazpi City ang humihingi ng tulong sa kanyang gamutan dahil wala na raw siyang naaasahan sa kanyang siyam na mga anak. Hinaing pa ni Nanay Presentacion Buter, galit pa umano sa kanya ang kanyang bunso dahil hindi niya raw nabigyan ito ng magandang buhay. Ang hinagpis ni Nanay Presentacion, panoorin po natin. Sabi ng bunso ko, kung mabuti daw akong ina, lahat hindi mayaman. Ano magagawa ko? Mahirap yung tatay nila noon. Ako po si Presentacion Buter. Nananawagan po ako kay Congressman Saldico na kung maaari po na matulungan po ako ninyo. Kasi nahihirapan na po ako. Matagal ko na itong nararamdaman na sakit kong ito. Kaya ito, tinatagal ko na lang itong mga nararamdaman kong ito. Sabi ng isa kong anak, saka hingin mo na lang sa Diyos na kunin ka na. Congressman, maawa ka naman sa akin. Wala na akong anak na nagmamala sa akin. Mga kaibigan, makabagbag damdamin na napapanood or napanood natin ang hinagpis at panawagan ng isang ina na meron pong siyam na anak, ngunit sa siyam na anak ay wala na pong nag-aaruga o nag-aasikaso sa kanya. At dahil sa panawagang ito, ora mismong binisita ng aming team si Nanay Presentacion at personal nang inalam ang kanyang sitwasyon. Hindi na nakakakita si Nanay Presentacion at madalas na rin daw ang pananakit ng kanyang ulo at tiyan. At ngayon ay inimbitahan natin si Nanay upang makausap at kumustahin ang kanyang kalagayan ngayong hapon. Nanay Presentacion, magandang hapon po. Magandang hapon po naman, sir. Kakaiba po ang inyong pangalan, Presentacion. Sino po ba ang nagbigay ng pangalan nyo? Yung noon ng mama ko po. Ay, yung nanay mo, yun po ang pinangalan sa inyo. Opo. Kaya nga binibiro kita. Sabi ko, ikaw pala nanay ay taga-Taisan. Akala ko taga-Presentacion, Camarines Sur. Hindi. Opo. Ano naman po yung ipinangalan mo sa mga anak mo, nanay? Yung panganay po, Pedro. Pedro. Yung pangalawa po, Gregorio. Gregorio. Yung pangatlo, Nicanor. Nicanor. Yung pang-apat, Otilio Buter Jr. Otilio. Okay. Ang Panglima, panglima, Jewel. Joel. Opo. Aray ko Joel. Okay.
Pang-anim, Ang pang-anim, si Marites. Marites. Oo. Ang Pang-pito, Ang pang-pito, si Aileen. Aileen. Pang-walo, Si Jube. Jobe. Opo. Pang-siyam, Si, ano yan, Roslyn. okay. Ibig sabihin, nanay, yung 5 naunang mga anak mo puro lalaki. Opo. Yung mga sumunod, puro naman babae na. Opo. Ayun. Okay. Nanay, matanong ko lang, ilang taong gulang na ho ba kayo? 84 na sa June 3. 84 na, pero bilib ho ako sa inyo, kahit papano nakakakilos pa kayo, nanay. Advance happy birthday, sa June 3 ang birthday nyo. Opo. Magpapainom ka ba, nanay? Salamat. Wala naman pong ano. Okay, sige. Kala ko kasi, nanay, magpapainom ka, pupunta ako doon sa birthday mo. Manghihingi na anak ko ng ano. Okay. Nanay, pinapasaya lang kita kasi alam kong malungkot ang pinagdadaanan mo. Medyo makabagbag damdamin ang iyong mga karanasan bilang nanay. Mari bang maikwento, paano mo nalaman or nasabi na may galit sa iyo itong ibang anak mo? Yung bunso ko po, yan ang nagsabi sa akin na yung kasama ko ngayon sa bahay, nasabi kung mabuti daw akong ina, silang lahat mayaman. Naku. So, Wala naman akong ibibigay sa yaman. ibig sabihin, nanay, parang sinisisi ka nila dahil hindi masyadong gumanda or yumaman yung buhay nila. Siguro. Pero pangit yun, nanay, hindi yun maganda. Huwag natin isisisi sa magulang natin o sa ibang tao kung hindi man tayo umasenso o yumaman. Sapagkat ang pag-asenso at pagyaman ng isang tao depende sa sarili natin, sa diskarte. Hindi yan dahil sa magulang or sa kung kanino. Okay, nanay, siyam po ang anak nyo. Opo. Lahat po ba sila may kanya-kanya ng pamilya? Opo. Pero dito sa siyam na anak mo, nanay, meron ba ditong nag-aasikaso man lang sa'yo? Meron ba ditong medyo nagmamahal sa'yo? May nagpapakain sa akin na isa yung sinundan ng bunso. Yung pangwalo. Opo. Pero may trabaho naman siya. Ang nag-aatid sa akin ng pagkain yung mga anak niya. Ayun. So sa siyam mong anak, yung pangwalo, medyo nag-aasikaso. Opo. At yung mga apo mo, ang inuutosan. Opo. Opo. Pero yung bunso ninyo, yun ang kasama ninyo sa bahay. Opo. Ito yung sinasabi mong masama ang loob sa'yo. Oo, kasi hindi daw sila nagyaman. Yung iba mong anak, may sama din bang loob sa'yo? Wala. Maliban sa bunso? Wala naman. Ito lang bunso ang nagsasabi Opo. na kung naging mabuti kayo, yumaman sana siya. Oo. Naku naman, oo. Sabi Okay. ko, wala naman kaming ibibigay ng papa nila kasi ang papa nila walang trabaho permanente. Opo, pero nanay, napalaki nyo naman itong mga anak nyo. Lahat. May napagtapos ba kayo ng pag-aaral? Yung bunso. Oo. Ano yan, hindi naman tapos 2 taon pa. Pero kahit papano napalaki po ninyo yung mga anak ninyo. Opo. Nabuhay nyo sila, binuhay nyo sila kahit mahirap po kayo. Opo. So wala namang dapat sigurong isisi sa inyo, nanay. So masyado ho kayong nasaktan, lola, nanay. Nung marinig nyo po ito, talagang halos madurog po yung puso ninyo. Opo. Bakit po? Para na akong mawala ng malay noon. So para ka nang himatayin matapos mong marinig. Opo. Lagi niya bang sinasabi ito sa'yo? Hindi, isang beses man lang yan sinabi sa akin. Pero itong bunso, kasama mo sa bahay, inaasikaso ka rin ba? Hindi naman pag nandyan ang asawa niya, kahit ano man lang siya sa akin magmano, hindi na pag nandyan ang Hindi asawa. nagmamano. Yung iba mong mga anak, saan mga nakatira? Malayo ba sa inyo? Andoon sa Manila yung isa. Yung isa niyan dyan sa Lamba. Yung isa kong babae nandoon sa Bakakay. Nagkahiwa-hiwalay na dahil may magkanya-kanya ng pamilya. Opo. Opo, okay. Pero kung ikaw ang tatanungin, nanay, personal, ano ang masasabi mo? Naging mabuti ka bang ina sa kanila? Naku po, ayaw ko nga silang mapag-iwa-iwalay. Gusto ko silang lahat nandito sa akin.
Sabi ko ngayon, kung bakit ngayon ako nga na ganito na ako. Kahit isa sa kanila, wala akong pinabayaan. Sa kabila po ng lahat ng nanay na narinig mo ito sa bunso mo, ikaw ba'y nagalit din sa anak mo? Hindi naman, kundi parang nag-ano lang ako. Nagdaramdam. Opo. Okay. Ikaw ba nanay, sa edad mo yan na 84, ano na yung mga nararamdaman mo? Maliban sa hindi ka na nakakakita, may mga sakit na ho ba kayo? Ito pong, yan ko parang, ano yan, tapos parang may gumagalaw baga dito sa kanan. O baka nanay buntis pa kayo? Wala na akong asawa. Wala na. Oo. Pinapatawa lang kita nanay kasi alam ko malungkot ang buhay mo. Kailan pa ho kayo hindi nakakita o nabulag? Matagal na ho ba? Nung ano yan pa, November, September. Nung isang taon? Oo po. Okay. Ay, gaya ng nababanggit mo, sumasakit na yung tiyan mo. Pati ulo mo daw nanay, sumasakit na rin. Opo, lahat. So, ngayon ba, nasabi mo ba yan sa mga anak mo na may nararamdaman ka na? Opo, lahat. Pinagamot ka ba nila? Ayaw naman silang pumagamot sa akin kasi wala daw mga pera sila. So ano daw ang magandang gawin? Eh, sabi ng isa kong anak, yung nagpapakain sa akin, Mama, tagal-tagalan mo na lang, Mama, kasi wala kaming ipapagamot sa iyo. Hindi ngayon, Mama, ano yan? Tingin mo na lang sa Diyos na kunin ka na. Kaysa maghirap ka pa. Sabi ko, gusto ko pa naman kayong makita. Grabe nanay. So parang ang advice dahil walang pampagamot, walang pera, ang naging advice sa'yo, manalangin na lang sa pong may kapal na bawiin na yung buhay nyo. Iyan ang sabi nila. So ibig sabihin nanay, tanggap na nila dahil 84 anyos ka na, tanggap na nila na pwede ka nang mawala sa mundo. Siguro. Anong naramdaman mo no, nanay, nang sinabihan ka ng ganon? Ang sakit sa dibdib. Naku, Diyos ko po. Sabi ko, bakit ganyan ang swerte ko? Lahat sinda. Inalagaan mo naman ng gusto itong mga anak mo, nanay. Lahat sinda. Kung hindi ko sinda inalagaan, hindi sila lumaki ng ganyan. Tapos ngayong kayo ay medyo may edad na, wala nang gustong mag-alaga sa inyo. Wala na. Okay. Kahit nga ang pagtimpla na bibigay sa akin ng gatas nung panganay ko, ano ko na lang pa, ganun. Kinakapa mo na lang. Kinaupo. Okay. Kung minsan na, Nanay, nang mainit ang kamay ko. kung nakikinig po itong mga anak mo at nanonood, ano po ang mensahe or gusto mong sabihin sa kanila? Sana mahalin man lang ako nila. Sana maawaan man lang, maawa lang sila sa akin. Iyan ang pinananalangin ko sa Diyos. Araw at gabi, kahit kalagitnaan ng gabi, nakaupo lang ako, humihingi ako ng tulong sa Diyos. Sana bigyan sila ng malinaw na isip, mahalin lang ako nila. Mga kaibigan, halos madurog ang puso ko at pati rin itong mga kasama ko rito. Ngayon lang ako nakarinig ng panawagan ng isang nanay sa kanyang 9 na anak na sana mahalin siya bilang nanay. At nananalangin sa pong may kapal na bigyan ng kaisipan yung kanyang mga anak na arugain at mahalin siya. Mga kaibigan, talagang madudurog ang puso nyo sa ganitong sitwasyon. Umiiyak na si Ibon. Kung minsan, sir, lumalabas ako doon sa gate namin. Nag-ano ako ng Kinakapkap mo na lang, nanay. mag-anong tao, nangihingi ako ng pagkain. Alam mo, nanay, ramdam na ramdam namin yung hinagpis mo ngayon kasi sinubukan ng aming team na makausap yung mga anak ninyo.
Kaso, ni isa, nanay, itong pinakamasakit ha, lalong nadudurog ang puso namin at nadudurog ang puso ng aming team. Sinubukan namin kausapin ang iyong mga anak, ngunit ni isa, walang pumayag na makipag-usap at ayaw daw nilang ma-involve sa sitwasyon mo, nanay. Halos hindi maganda, nanay, yung talagang sitwasyon. Kung ganito, na kahit yung aming team natuklasan namin na walang gustong makipag-usap sa mga anak mo. Ibig sabihin, parang yung kanina, nanay, na sinasabi nyo na hindi na sila interesado sa inyo. Wala na silang interes. Kaya po, Sir, humingi ako ng tulong sa inyo. Baka lang matulungan ako ninyo na. Okay. Nanay, itinawag na rin namin itong problema nyo sa tanggapan ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City para mabigyan ng tamang aksyon ang hinaing po ninyo tungkol sa inyong mga anak. At ayon po kay Miss Cynthia Olimpo, Social Welfare Officer, susuriin umano nila itong sitwasyon ni nanay. Hindi lang natin sila makapanayam ngayon dahil nasa mahalagang pagpupulong sila sa mga oras na ito. Pero huwag kang mag-alala, nanay. Para sa agarang pagtugon sa pagpapagamot po ninyo, aalamin natin kay Miss Elby Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List, kung ano po ang ora mismong gagawin ng Ako Bicol sa inyo pong panawagan na kayo ay makapagpagamot dito sa matinding sitwasyon na pinagdadaanan nyo ngayon, nanay. Ma'am Elby, magandang hapon po. Yes po, good afternoon, Sir Job, and then good afternoon kay Mr. Rem, and then kay Nanay. Good afternoon po. Makadurog puso at alam mo, Ma'am Elby, kawawang nanay. Yes nga po, Sir Job. Nagmamakaawa na mahalin ang kanyang mga anak dahil wala nang Ako, umiintindi sa kanya. pinapakinggan ko po yung interview nyo kay Nanay. Naiiyak na ako kay Nanay. Pwede pa nga kulong ko na lang si Nanay. Oh, Ma'am Elby, ano po ang maitutulong natin kay nanay? Gusto niyang makapagpagamot, sumasakit ang tiyan niya, sumasakit ang ulo niya, hindi na siya nakakakita, nanghihingi na lang siya ng pagkain. Ma'am Elby, ano po ang maitutulong natin ora mismo? Yung sa Tabang Medical po, Sir Job, sasagutin po natin lahat ng test and kung naman po yung gamot na kailangan ni Nanay na available po dito sa atin sa BRSM, sasagutin po natin. And then kung may tibet tulong po ako personal, lumapit lang po sa akin si Nanay sa akin sa Malasakit Center, tutulungan ko po si Nanay. Oh, nanay, narinig po ninyo. Huwag nyo na pong alalahanin yung pagpapagamot po ninyo. Sasagutin po ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico ang lahat ng kailangan sa pagpapacheck up po sa inyo at gamot. Ano po? Opo. Aalalayan po kayo ng aming team. Si Nanay, sagot po natin yan. Ang problema ko pa kung bigyan ako ng gamot pa, paano pag inom ko niya na... Hindi ka na nakakakita, nanay. May apo ka ba na malapit sa'yo, close sa'yo? Yun si asawa ni Sir Cabanya. Andyan ka, kapitbahay. O yun na lang po, kakausapin ng aming Team Lola na alalayan na lang kayo sa pagpapainom ng gamot. Basta yung gamot po ninyo, aasikasuhin po yan ng Ako Bicol. Ano po? Opo. Pero yung pagpapainom, yung asawa ni Sir Cabanya, ikausapin natin para alalayan po kayo. Ano po? Opo. Opo. Salamat po, Sir. Opo, at lahat po ng maaring maitulong ng Ako Bicol Party List, nanay, at ng programang ito ay ibibigay po namin sa inyo. Meron pa tayong ibibigay dyan kay nanay. Pagkain, nanay. May papadala po kami sa inyo na pagkain. Ayan, marami-rami ito, nanay. May gatas. Opo. Sir, Opo. pwede po ako makakuya. Yun itong sabi sa yung 100 Ay, opo. Kayo po ay 84 anyos na ngayon. Opo. Sige po, ipapaasikaso natin sa mga staff natin kung paano kasi merong sinulong na batas na yung mga nag-80 na ay pwede nang makatanggap ng partial. Yung mag-90 ganun din, pag nag-85 ganun din. So itatanong natin kung pwede na kayo, Lola, kasi parang pwede na kasi 80 anyos na. Ano po? Opo. Eh, kung abutin nyo yung 100, mas maganda. Naku po, para mahirap na. Opo.
Opo. Ma'am LB, maraming salamat, Ma'am LB. Alam po namin na Yes talagang po, ito Sir po ay Joe. aalalayan po ninyo, Ma'am LB. Yes po, Sir Joe. Opo. So, Nanay, aasikasuhin kayo ng team namin, ha? Ito, marami pong pagkain na ipapadala sa inyo. At aalalayan kayo para makapagpa-check up, makapagpagamot, at maibigay yung gamot na pangangailangan ninyo. Ano po? Opo. Opo. Salamat po, sir. Opo. Mawaan man kayo lang ng Diyos. Tulungan man kayo. Opo. Nanay, patuloy pa rin po kaming nananawagan at nananalangin na sana yung mga anak ninyo iparamdam din ang pagmamahal ng ng mga anak sa isang ina na nagsakripisyo para mabuhay at mapalaki sila. Siyam po sila. Sana matulungan ninyo po ako, sir. Opo, Nanay. Nawagan sa Diyos. Opo. Kung nakikinig at nanonood po yung mga anak ni Nanay, presentasyon, baka naman po maantig ang inyong damdamin at ang inyong puso. Isang ina nagmamakaawa at nananawagan na makaramdam man lamang ng pagmamahal mula sa inyo bilang mga anak niya. Susubukan pa rin namin, Nanay, nakausapin yung mga anak po ninyo. Baka naman sakaling meron pong makaisip at tumalima at magpaliwanag kung anong nangyari, bakit ganun ang sitwasyon na pinagdaraanan mo ngayon. Ano po? Salamat po, sir. Opo, Nanay. Hangad po namin, Nanay, na lumawig pa ang iyong buhay at bigyan ka pa ng lakas ng pung may kapal. Bilang isang nanay, bilang isang lola na nagmamahal sa sariling mga anak, kahit na nga medyo hindi ka nila naasikaso, mahal mo pa rin sila. Gusto ko nga mayakap ang mga anak ko. Kahit hindi ako nila mahal, mayakap ko man lang sila. Kung nakikinig kayo, yung mga anak ni Nanay Presentasyon, gusto kayong yakapin ng inyong nanay kahit hindi niya maramdaman na mahal niyo siya. Baka naman, lumambot at magliwanag ang inyong mga puso at isipan. Sa panawagang ito ng inyong mahal ng nanay nyo na nagmahal sa inyo, na ngayon ay 84 anyos na. Okay, Nanay? Opo. Sige. Salamat po, sir. Naku, malaki. Opo, pasalamat po tayo kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol na may programa po na umaasikaso sa mga katulad po ninyo. Ano po? Opo, salamat po sa inyong lahat. Opo. Samantala, mga kaibigan, 200 piso sustento umano para sa 4 na anak. Idinulog na sa ating programa ang ating pag-aksyonabangan, kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Mula sa Basod, Camarines Norte, isang ginang inirereklamo ang pagsustento umano ng kanyang mister sa kanilang 4 na anak. 200 piso lang ang ibinibigay at natatanggap nila mula sa kanilang ama. Saan naman daw ito aabutin? Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Jennifer Poblete. 4 na anak, 2 piso, ibig sabihin 50 pesos yung mga anak. Jennifer, magandang hapon. Magandang hapon po. Mari mo bang maikwento, ano ba itong 200 pesos na sustento ng mister mo sa 4 niyong anak? Yan sir, kapag may kaunting tira po siya na pambaon daw po ng mga bata, ay sabi ko nga po sir, paano naman po magkakasya yung 200 na binibigay na yan? Ay, Yan apat bang, po yung bata. nanay, yan bang 200, ano yan, linggo-linggo o isang buwan? Ano po, pinadala po niya yan nung April po. So isang buwan, 200 pesos. Opo. Pero meron po siya medyo malaki-laki, minsan po 500. Ang isang buwan. Opo. Ay, Kasi hiwalay po, na ba sabi kayo ko- ng mister mo? Opo, at nasa Cavite na po siya nagtatrabaho. Pero kasal po kayo? Hindi po. Okay. So, 4 ang anak ninyo. Ilang taong gulang na ho ba itong mga anak ninyo? Yung pong isa ko po ay 15 years old po. Yung isa po ay 14. Tapos yung pong isa grade 6 po, 12 years old. Saka isang 10 years old po. So, mga minor de edad pa. Pero nung maghiwalay kayo, kayo ba may napag-usapan o may napagkasunduan kung paano yung pagsustento or itong mga benepisyo para sa mga anak ninyo? Wala po, sir. At ang sabi lang po niya, punta daw po siya ng Cavite doon sa mga trabaho para sa mga anak niya. Okay. So, yun ang pangako niya. Pero yun nga, may natutupad naman sa pangako niya pero kulang. Opo, kulang po. Yung bang 500 pesos, yun ang pinakamalaking ipinadala niya sa inyo? Noong pong December po, nagpadala po siya tigpa 500. Ating pa 500. Nag-umpisa lang po yan na hindi po siya nagpadala noong pong September. Away po kasi masyado kami. Kasi Nag-away po, kayo? Meron po kasing nag-chat sa amin na pinakilala daw po kami sa kanya na yun daw po yung mag-ina niya. Hindi po kami ang pinakilala. Iba pong babae ang pinakilala po doon sa nagpunta sa kanilang. Pinakilala po niya sa trabaho niya. Okay. Kailan nyo pa ho uling nakausap itong dati nyong kinakasama?
Nag-uwi po yan dito nung nakaraan, pero nag-away lang din po kami. Hindi po kaya kami nagkausap sa barangay. So lagi kayo nag-aaway. Okay. So, ano yung trabaho ng mister mo? Driver po, sa truck po siya. Driver ng truck. Kayo naman po, nanay, ano naman yung trabaho nyo? Paano nyo na itataguyod yung pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya nyo, lalo ng mga anak nyo? Ito lang po ako sa bahay, sir. May tindahan pong maliit. Opo. Kayo ba, nanay, ay may asawa na ring bago? Ano ho? Wala po. Wala. Okay. So, sino yung mga tumutulong sa inyo? Kapatid ko po, tapos yung pong anak kong panganay, sa yung anak ko po sa unang panganay. So may anak kang sa una, no? Yun ang tumutulong sa kayong kapatid mo. Ito, Jennifer, nasa kabilang linya ng telepono itong dati mong kinakasama na si Alvin Villamin. Alvin, magandang hapon. Magandang hapon, sir. Anong masasabi mo dito sa dati mong love na si Jennifer? Ay, gabi naman po, yung 500 na padala ko. Dinadaw niya. Yung mga padala kong 4-3, hindi niya nababanggit. 4-3? Kapatid. 4-3 ano? 3,000? 4,000? Opo, 4K, 3-5, 3,000, 2-5. Ngayon lang po ako nagpadala ng 500 nung nagkasakit po ako halos isang buwan. Nagpadala ka daw ng 200 nung Abril. Hindi naman po sa kanya yung 200 na yun. Wala. Doon po yun sa mga bata. At ang hihingi ng pang-bili-bili, hindi naman po sa kanya yun. Hindi naman pag-ano yun. Sa mga bata ko po yung binigay, hindi sa kanya. Okay, sige. Balikan ko lang si Jennifer Alvin, ha? Jennifer, hindi naman pala 500 lagi. O 200, mayroon daw 4,000, 3,000, 2,500. Wala po, sir. Simula po, sir, December, wala. Simula po, sir, September, wala na po yung sir pinapadala sa akin para sa mga anak po niyang pangkain, sir. Alvin, wala daw. Screenshot. Wala, sir. Pagdating ko po ng Port Allen, ano ko po yung mga... Okay, sandali. Sandali, Jennifer. Jennifer, sandali. Huwag kayong sabay-sabay na magsasalita. Papabuiluhin ko kayo. Mag-usap kayo. Alvin, nakikinig sa'yo si Jennifer. Mag-usap kayo. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Wala ako pinadadalang ganyong kalaki. Mamaya, pagdating ko ng Port Allen at nandito ako sa Calbayog, papunta ko ng Allen, ligas pa ang deliver nito, galing Mindanao yung karga ko ng tiles. Pagdating ko ng Port Allen, isesend ko sa GC na kadyang kalaser, yung mga resibo ng GCash na kung magkano ang halaga ng pinadadala ko. At hindi mo binabanggit yung pinapadala kong 4K, 3K. Isesend ko kay sir, dito, nasa GCash ko. Isising ko, para maniwala ka. Yung 500 nakikita mo. Kung magreklamo ka, dapat yung simula, sinasabi mo sa kanya yung ano. Ngayon nawala ko sa trabaho. Nireklamo mo ako sa boss eh. Nag-report ako, hindi ka dumating. Dahil nawala ko sa trabaho ko sa loob ng 3 taon. 3 taon kung pinapawala ko sa trabaho ko dati. Ngayon napasok pala ako dito sa bago kong trabaho, Pizza 4. Walang biyahe ko, Mindanao. Pauwi pa lang ako. Ano nga ngayon? Kung hindi mo ako pinagintay nung 1 linggo, dahil sa pag-uwi mo sa Taba, alam mo madating ako, umuwi ka doon sa barangay ninyo. Pinil mo pa ako ng kasong kinidnap ko yung anak ko, kasama kong kapatid. Nagpasundo yung anak mo. Nag-boys call. Pinarinig ko sa barangay natin yung boys call ng anak mo. Pinalalabas mo, kinidnap ko yung anak mo, dinila ko lang naman sa bahay, sa barangay natin. Ano naman pang? Naamin ko, pinuntahan kita. Sabi ko gagawaan mo. Ikaw ang nag-report. Hindi ka dumating. Tinatawagan ka ng bawsi. Ang sabi mo, lubat yung cellphone mo. Ikaw nagreklamo. Hindi ka na kailangan Sabi mo, 2:00. Hindi ka dumating. Nagkangawal ako sa trabaho, nagawa mo. 1 linggo ako dyan. Ayoko nga sanang pumunta. Sabi ng pinaka-inireklamo mo ako, pinuntahan kita. Hindi ka dumating. Tapos ngayon, inireklamo mo ako dyan. Sige, magreklamo ka. Ako, kahit hindi kayo maghingi, hanggang sa pinangungutang ko, nagpapadala ako. Nagpadala na ako ng ganyong 500 dahil nawala ako ng trabaho. Ang yung ko, nasa shop lang ako, naupa ako ng bahay. Jennifer! Kanya ng mo. Sige, sir, sabihin mo po. Jennifer, ano naman masasabi mo kay Alvin? Nagpapadala pala daw siya. Wala po, sir, yung padala simula. Hindi, kausapin mo.
Kausapin mo si Alvin. Anong tawag mo sa kanya? Ang huli po nito sa padalain noong October, noong August po, 3,000. Hindi, kausapin mo nga siya. Jennifer, Hello. kausapin mo si Alvin. Alvin, bulaan ka. Oo, sige na kung bulaan yun, totoo wala. Titingnan nga natin kung sino ang bula. Pagdatingan ng court, Alin. Yan, napadala ka sa mga anak mo na lang. Dahil ang sabi ko sa akin, hindi na ako makaka-testing ko sa iyo. Paano yung Ang padala sa akin, ha? Isesend ko dyan kala, sir. Kasi sa Facebook account nila, yung mga resibo na nahikas ko sa iyo para maniwala sila na hindi yung sabi mo kwento ka lang ng kwento lang ganyan. Ipakikita ko yung mga resibo ng ginigas ko sa iyo. Ngayon lang ako din nakapagpadala at nawalan ako ng trabaho. Simula pa lang ako. Paano mo sasabihin kapatid mo ang tumutulong sa iyo? Ang tulong ng mga kapatid ko sa iyo, alam mo yan. Alam mo kung gaano katulog. Dapat sasabihin mo lang din yung totoo. Sino mga kapatid mo na natulong sa iyo? Padala mo ng maayos yung mga anak. Alam mo, nag-aaral. Pinadadalaan ko yan. Nagpapadala ko. Ng mga yan. Taringin mo yung mga anak mo bago ka mag-ano. Okay. Yun mo, nagpadala ko. Naisin ko sa ibang number. Hindi na nakuha yung pinadala kong 500. Sabi ko, pambambaho ninyo. Anak ko. Ay, naisin ko sir sa number. Ay, wala na. Hindi pa rin naka-register, yung account ng anak ko. Okay. So ganito Alvin, sinasabi mo na hindi mo pinababayaan yung mga anak mo. Ibig sabihin, kahit nagkahiwalay kayo ni dati mong love na si Jennifer, nandyan pa rin yung pag-aaruga mo at pag-aasikaso mo sa mga anak mo. Opo, sir. Kahit hindi ko po yung pinabayaan. Maski tanongin mo po yung mga anak ko at malalaki na, may mga isip na hindi ko lang po pwedeng turuan. Ay di, pwede naman po yung mga kausap mo. Ako po uuwi ng pizza 30 at mag-graduate nga po yung babae. Oho. Yung chicks. Tapos yung sumunod sa pangalan na lalaki mag-graduate ng high school. Opo, pupunta po kayo. Pupunta po kayo. Mauwi po ako, sir. Uuwi po ako ng pizza 30. Oh, Jennifer, baka naman awayin mo. Uuwi na pala si Alvin. Uwi po yan dito at gusto nga po niya magkapagkasundo kasi nga po, hindi ko po Ano po? Hindi ko mapakinggan si Nanay Jennifer, nawawala. Ano po, Nanay Jennifer, sabi nyo? Hello po. Oy, uuwi pala si Alvin sa Pizza 30 dahil mag-graduate yung anak ninyo. Opo. O baka naman awayin nyo naman. Hindi na kaya po yan dito sa bahay natuloy na sa kapatid niya kaya sabi ko nga po, Pero gusto na lang mo, po ang kailangan. Nanay, gusto mo bang dyan sa bahay mo tumuloy, si Alvin? Opo, at mga anak niya ito. Ikaw Nanay, kung dyan tumuloy, maliligo ka na ba ng maaga? Nanay? Alvin, ay gusto pala ni Jennifer, umuwi ka doon sa kanya at maliligo siya ng maaga. Ay, dadalhin ko pa sila sa malamig na lugar. Ayun! Ayun na! Nagkakiligan o magkakasundo na kayo, wag na kayo mag-away. Magtulong. Sir, pagdating ko dyan ay awayin ako ay. O hindi nga, kaya sinasabihan ko na ngayon, magkasundo na kayo para sa mga anak ninyo kasi pangit yan nag-aaway kayo, napapabayaan yung mga anak. O, Jennifer, ikaw ay kinikilig. O, dadalhin ka daw ni Kwan sa malamig na lugar. Ni Alvin. Ang sagot lang dyan, sir, hindi ko papayag siya. Yan. Jennifer, papayag ka o hindi? Oo, hindi. Sabihin mo yung totoo, Hindi po, sir. kung paano ka. Jennifer, oo, hindi. Hindi po. Bakit? Bakit hindi? Kinikilig ka, napapansin ko. Bakit naman hindi, Jennifer? May kinakasama na po yan, may anak na po yan sa iba. Yung totoo lang. Alvin, ayaw daw ni Jennifer kasi may anak ka na daw sa iba. Bravo, ang tanong lang kung gusto mo, hindi yung puro ka, bulaan ka. Sabihin mo yung totoo, ikaw ang nagreklamo dyan, sabihin mo yung totoo, sinasabi ko ang katotohanan dito. Kala mo, huwag ka magtawa na dyan. Sagot lang dyan, sabi ni Siro, hindi, uuwi ako dyan. Okay, ganito na lang. Sige, alang-alang sa mga anak ninyo kasi uuwi ka naman, Alvin. Sikasuhin mo yung mga anak mo. Magagraduate, malaking bagay yun sa mga bata na magagraduate, magtatapos, nandyan yung ama, nandyan yung nanay. Ikaw naman, Jennifer, ang masasabi ko lang sa iyo, Jennifer, paghandaan mo ang pag-uwi ni Alvin.
Maligo ka ng maaga. Malapit ako sir sa Ligaspi. Ligaspi sir ang dala ko nito ito pangarga. Ligaspi, City Hardware. Dala po siya, sir, pambayad ng mga bata sa school. Wala po kaya kung pera maibabayad. Kaya nga, uuwi nga si Alvin. Magbabayad na kasi magagraduate. Malapit na daw siya sa Ligaspi. Ang sunod niyan papunta na ng Camarines Norte. Hindi na ako sir mapadala dyan at mauwi nga. Oh, mauwi na. Oo. Eh, hintayin mo na lang, Jennifer. Jennifer. Hello po. Hintayin mo na lang at pauwi na si Alvin. Maghanda ka na. Oh. Jennifer. Hello po. Ay ano na nga, uuwi na nga si Alvin. Hintayin mo. Hintayin mo ba? Opo. O, wag mong awayin ha. Mag-usap kayo para sa mga anak nyo. Opo. Yan! Yan ang gusto ko marinig. Huwag mong awayin, mag-usap kayo para sa mga anak nyo, para magtulungan kayo para sa mga bata. Ano? Okay, makinig kayo. Para maging formal itong kasunduan at pag-uusap nyo, nasa kabilang linya ng telepono, si Kapitan Charlie Quiñones ng Barangay Matnog, Basod, Camarines Norte. Kapitan, magandang hapon po. Magandang hapon po, attorney. Opo. Opo, hindi po ako attorney. Ayan. Muntik na mag-attorney, pero hindi pa attorney. Okay, Kap, kilala niyo ba itong si Jennifer at itong si Alvin? Opo. Eh, ano bang nangyari dito sa dalawa, Kap? Sa pagkakaalam nyo, eh, nag-aaway daw sila eh. Opo. Sa pagkakaalam po, siyempre, sa hirap ng buhay, walang hanap buhay na maganda dito sa Basod. Barangay Matnog. Opo, sa Basod. Eh, dumayo po ng trabaho si Mr. Alvin. Opo. At naghanap ng papasukan bilang driver. Oho. Eh, sa hindi po namin maintindihan ang mga pangyayari sa kanila mag-asawa. Kasi yung mga kapatid naman po ni Alvin, sa base sa pagkakaalam namin, tumutulong naman doon sa mga anak niya. Ayun! O, tama naman pala yung kwento ni Alvin at alam yan sa barangay nyo. Ngayon, Kap, ganito na lang ang hihingin namin tulong sa inyo. Mari po bang matulungan natin itong dalawa na magharap dyan sa inyong barangay? Kasi pauwi naman si Alvin itong katapusan. Magharap itong dalawa dyan sa inyong barangay at magkaroon ng kasunduan patungkol na lang po sa pag-aaruga at pagsuporta sa kanilang mga anak, Kap. Opo. Para masiguro po natin, Kap, na hindi na nila pag-aawayan yung padala ni Alvin. Ano po? Actually po, nakaset na po sila, naka-schedule sila para sa MSWDO na nga eh. Oh. Ano po ang sasabihin ng MSWDO namin dito, eh yun ang sasabihin niya kay Alvin. Opo. Kasi uusapin po talaga sila. Alam din po namin na uuwi talaga yun sa 30. Eh, kaya nga ako, Kap, ang bilin ko at ang sinabi ko kanina kay Jennifer, total uuwi si Alvin. Sa araw ng pag-uwi ni Alvin, maaga pa lang dapat nakapaligo na siya. Opo. Saka yung bahay po bahay nung kapatid, at bahay nung asawa niya, magkatabi lang po eh. Ayun, yung bahay ng kapatid ni Alvin at bahay nito ni Jennifer, magkatabi lang. Opo. Sige, Kap. Parinig mo eh. Opo, Kap. Pagtulong-tulungan na lang po natin na magkaroon ng kasunduan itong dalawa. At palagay ko naman magkakasundo pa kasi tinitingnan ko si Jennifer, kinikilig pa naman eh. Pag naririnig si Alvin. Kap, maraming salamat, Kap. Opo. Maraming salamat. Ito namang si Alvin, tuwang-tuwa. Alvin! Ito naman ang tanong ko sa'yo. Ito naman uuwi ka, si Jennifer, pinaghahanda ko na pag uwi mo, dapat maaga pa lang nakapaligo na. Ikaw ba handang-handa pag uwi mo? Ay, handa ito, sir. Handa po ito, sir. O, sabihin mo, anong gusto mong sabihin kay Jennifer? Kinikilig, kitang-kita ko ngayon. Anong gusto mong sabihin kay Jennifer? Maligo ka na ha. At pag-uwi ko sa Bitsa 30 ay tayo ay mapunta sa isang lugar na malamig na tayo lang dalawang dapat langap ng malamig na hangin. Okay, kinikilig si Jennifer eh. Ay, magkakasundo itong dalawa. Sige, magtagpo kayo. Magsama kayo sa malamig na lugar at doon yung pag-usapan ang suporta sa inyong mga anak. Alvin? Okay? Opo, sir. Opo.
O Jennifer, ayos ba yun sa'yo? Sagot, magkapagating ka na. Awagin mo na, umaway na naman gawin mo. Jennifer, Kakausapin. ayos ba yun sa'yo na mag-usap kayo? Opo. O yun! Ayos na! O Alvin, ayos na! Ayos ka na. Magkapagating ka kung paano ka. O, Ayos ka. okay. Sige, mag-usap na lang kayo para sa mga anak kasi importante yan. At tama yon, mag-usap kayo sa malamig na lugar para malamig ang mga ulo at hindi mag-away. Okay? Tutulong naman sila, Kapitan. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro na Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zona 2, Tagum Tunggoa, Camarines Sur. Bukas po kaming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag